Good afternoon po sa lahat. Good afternoon. Good afternoon po. Pasok-pasok po kayo. Magandang tanghali po sa lahat. Good afternoon po. Good afternoon. Good afternoon everybody. Pa-update lang po tayo para sa kanan. Hindi gusto man ako. Kan. Hindi nyo ba ang tinahigin dyan? So na nagaramid di dyan. Ang man sinulungan. Napanam ngamin. Ha? Napanam. Ano pa'y tinulungan dyan ni ate mo? Good afternoon po sa lahat.
Good afternoon po. Pasok po kayo, pasok. Tapagan po tayo, dikitan. Bukit na, ano. Bawang ka na lang, garulo. Nilong ni atin ko ma. Napanam gamin. Pasok po tayo, pasok. Ulong. Bulutik pa lang di cellphone mo. Kailangan kitak lang. Gina, balong. Balong. Pero muna. Good afternoon po sa inyo lahat.
Tama, ilagay mo natin sa tumbas buhay. Itin ako lang kung po pwede. Itin ako lang. Pakabusot mo dahil ito pong di sound mo. Commercial pa? Huwag mo buray. Hello, good afternoon po. Good afternoon. Magandang tanghali po sa inyo. Pasok po kayo, pasok. Date na to eh. Bahala ka, Pan! Umunod dyan! Ako si Katay Bangala! Nawala. Hello, nawala. Hello, good afternoon po. Hello. Napukaw na eh. Hello. Good afternoon po sa inyo. Good afternoon. Pasok po kayo. Pasok. Pasok. At wala mong mararamigan! Pasok po kayo. Pasok.
Thank you po dyan sa naka-standby. Maraming salamat po sa iyo. Thank you po pagtambay. Salamat po. Pagdating po natin ng 1 o'clock, mag-ano po tayo, mag-out po tayo. Kasi may live po yung isang kaibigan ko. Thank you po sa tambay dyan. Pasok po kayo, pasok. Mga kalalabs, pasok po. Isip po ng tao. Sorry po, sorry. Pasok po kayo, pasok. Pasok po kayo, pasok. Gawan mo ang account dyan. Gmail. Parang gamit ko lang dito. Pagka nililis ako. Pagod ng bakal. Pasok po kayo, pasok. Tamsak lang po, okay na. Paki-host. Thank you po sa patambay dyan. 2 million in the house.
Gagawin mong tumbas buhay to. Salamat po sa nakatambay dyan. Maraming salamat. Hello, Lynn. Thank you very much sa pagpunta. Siguro mga 1 hour lang ako, Lynn. Ano kasi? Hello. May LS mamaya si ano. 1:30 nga ba yung ano ni Tata? Yung LS niya? 1:30 nga, ano? 1:30? Oo, siguro mga past 1, ano na ako. Mag-out muna ako para maka-attend kay Tata. Marami pang work yun eh. Pakishare naman. Wala lang ako isang cellphone. Ikaw ba yun nandiyan pa kanina pa? Thank you. Thank you, bro. Thank you. Medyo nagkaroon na tayo ng ads eh, kaya salamat. Salamat sa paharang mo dyan. Thank you very much, bro. Mega shout out Crazy Nature's Vlog. Agprito kay TS sila dito, Adam si Jeret. Kan. Hello, Cynthia San Andres. Mega shout out sa'yo. Itlog. Itlog. Adatik ba? Bangos ita. Wala pa bro, wala pa. Ay, hindi ka pa nagla-lunch, Cynthia. Lunch ka muna. Wala pang pimpere, kailangan talaga meron kang $10 na ano, $10 na revenue para ano. Oo, thank you Cynthia. Thank you for coming. Huwag niyo naman kalilimutan ay, sa bagay lahat kayo nagtamsak na eh. Thank you very much for coming. Ba hindi mo kasama si ano, si Gracia? Gracia ba 'yon? Cynthia, si Gracia. Okay lang 'yun, wala problema 'yun, okay lang. Wala pa pare, hindi pa ako nakapagawa. Yung ano lang, yung nagtinda lang ako 'yon. Ilang upload ko pa. Baka bukas ako mag-upload dahil pupunta ako ng SSS. Magsi-shooting ako doon bukas sa ano, SSS. Punta tayo ng SSS bukas. Hindi, merong ano yung kasi yung Cynthia eh, yung kailangan ng ano, kailangan ng tawag dito. Attorneys ba yun? Kasi may discrepancy yung ano ko, SSS ko. Kaya kailangan yung ano, yung birth certificate. Nakuha ko na naman yung birth certificate ko at saka ano, IDs. Kailangan may discrepancy kasi sa SSS kaya ano, kasuhin ko bukas.
Ano yung Nietzsche? Thank you, Cynthia, sa pa-stay dyan. Ano bang Nietzsche ng channel mo? Hello, girl! Mega loud shoutout sa iyo, girl. Thank you for coming. Hello, RJ. Maraming salamat sa pagpunta. Ang Diyosa ng mga Diyosa. Sa ngiti naman dyan, RJ. Patamsak naman po ang premiere ni, nagbaba po ng premiere si RJ Hey Casabella. Pakitamsak naman po. Mega loud shoutout sa iyo, RJ. Salamat sa pagpunta, RJ. Salamat. Maraming salamat. Thank you very much. Napaka bait mo talagang friend. Ikaw talaga, ikaw na, RJ. Pakitamsa ka naman yung premiere ni RJ. Cynthia, pakitamsa. Bro Crazy, pakitamsa ka naman yung binabang link ni RJ Casupea. Friend natin yan. Mabait yan. Pwede ka umatin sa LS niya. Pwede ka umatin sa LS niya, bro. Cynthia, tamsa ka na yun si RJ. Okay, sige bro. Okay lang. Sige. Dan tamsak RJ, sabi ni Cynthia. Hello, Lalabs. Mega shoutout sa iyo, Lalabs. Abi. Thank you for coming, Lalabs Abi. May moderator ka na, Lalabs. Darts Boy, mega shoutout sa iyo. Thank you for coming. Maraming salamat. Oo, madadali ka doon sa Rius eh. Nga sabi ni Iti sa Abit madadali ka doon sa Rius. Pasensya nun, sinisipon si host. Hello, Sweet Abby. Andiyan ka pa ba? Ay, nagbaba si Large Boy ng kanyang Oo, thank you. Thank you sa thumbs up mo. Sweet Abby, Alalabs. Bait-bait mo talaga. Kasi ngayon lang ako nag-LS na bali papito na to, papitong LS ko. Thank you very much for coming, Lalabs. Sweet Abby. My dear friend. Friend namin ni Mel's Gourmet. Hindi pala kayo nakikita nun eh. Ano ba yan? Ano na kayo? LQ? LQ na ba kayo ni Mel? Thank you for coming. Tamsa kanyo naman si Large Boy. Wala loves. Thank you very much sa inyo for coming. Thank you very much. Oo, may harang na tayo kahit konti. Sweet Abby. Alam mo naman, siyempre, ano na rin yun eh. Large Boy, natamsakan ka na pala ni Cynthia San Andres. Magdikito na lang kayo dyan. Pasensya na kayo. Isang cellphone ang gamit ko eh. Ay, thank you sa paharang mo dyan, Sweet Abby Salamat. Thank you very much, Cynthia, sa stay mo. Thank you very much. Thank you very much, Cynthia.
Miss you too, Idol Sweet. Larts Boy, kumusta ka na Larts Boy? Thank you very much, Sweet Abby. Salamat. Salamat, Lalabs. Thank you very much. Salamat sa pagdalaw sa LS ko, Sweet Abby. Thank you very much sa'yo. Hello, Brian. Hello, Brian. Mega love shoutout sa'yo, Brian. Kumusta ka na, Brian? Brian's vlog. Kumusta ka na? Huwag kang bibitaw, Brian, ha? Huwag kang bibitaw. Huwag kang bibitaw, kapit lang. Nandiyan si Lord. Huwag kang bibitaw. Kaya mo yan, Brian. Ibig sabihin, affected na rin yung ano, yung brain. Baba kang bahay, Brian, para madikitan ka nila. Thank you, Sweet Abby. Thank you very much. Baba mo naman yung bahay mo, Brian, para madikitan ka nila. Mga kalalab, si Brian's vlog, isa po siyang cancer patient. Friend po natin siya na sadya po siyang lumalaban. Lumalaban po talaga siya para sa kanyang sakit na ito. Lymphoma. Lymphoma yung ano niya eh. Bali, pag sinabi yung lymphoma, affected din, pati utak yan eh. Kaya nga, naano rin ako niya kay Brian, ang bait-bait niyan. Baba mo yung bahay mo, Brian, para madikitan ka nila. Nagbaba ng bahay si Linta Mayosa. Pakitamsa ka naman po. Brian, baba mo yung bahay mo. Patamsa ka naman po si Linta Mayosa. Yung hindi po... Alam yung bag ko. Kan. Mag-go to channel lang po kayo kay Brian. Anya, pinagalamat ha. Pinaalay man. OTW daw sa'yo, Brian, si Sweet Abby. Thank you very much, Sweet Abby. Friend natin yan, si Brian. She is a cancer patient. He is a cancer patient. Thank you very much, Brian. Ayan, nagbaba po si Brian ng kanyang link. Pakitamsa ka naman po, yung hindi po dikit kay Brian. Dikitan naman po. Makikita niyo po yung ano niya dyan. Wilmer Erlandes, mega lot shout sa'yo. Thank you very much for coming. Thank you very much, Wilma. Wilma Erlandes. May moderator ka na. May jacket ka na, Wilma. Pakidikita naman po si Brian at saka si Linta Mayosa. Patamsa ka ng po. Yung hindi pa dikit sa inyo dyan. Noel. Kuis.
Dito pala si Kuis Burudong. Thank you very much for coming, Kuis. Mega mega loud shout sa'yo. Thank you very much. Saludo talaga ako sa'yo. No way Kaleng. May moderator ka na. No way Kaleng. Kuis Burudong, thanks for coming. Thank you very much for coming, Kuis. Andito si Brian, si Brian's vlog. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Brian. Please. Yung hindi po dikit, dikitan nyo naman po. Thank you very much po sa inyo lahat. Cynthia, dikitan mo si dan ka na kay Brian. Kuis, pasensya ka na, hindi nakakapunta sa Noe Kaleng, Dan, Linta Mayosa, Dan to you, Linta Mayosa, Dan to you. Uy, thank you very much, Kuis Burudong. Thank you very much sa pakulay. Thank you very much. Thank you very much, Kuis. Sweet Abit, Brian's Vlog, Linta Mayosa, all done, mga loves. Thank you very much, Sweet Abit. Kuis Burudong, thank you thank you very much. Love you talaga, Kuis. Thank you very much sa pakulay mo. Thank you. Balakpak si Sit Abi. Thank you very much, Kuis. Thank you sa pa-heart mo dyan, Sweet Abi Lalabs. Thank you. Cynthia, thank you sa pag-ano mo dyan. Stay mo dyan Stay mo, Cynthia. Sweet Abby, thank you rin Palambing naman po sa aking premiere. Tapusin lang ang trailer. Magbakas lamang ang tama ang short. Balik ko, salamat. Si Wilma Irlandes. Pakitamsa ka naman po si Wilma Irlandes. Okay. Thank you very much, Kuis. $3 na. Thank you very much, Kuis. Very much thank you. Talaga. Napakalaki na ng utang loob ko sa'yo, Kuis Burudong. Thank you very much. Thank you very much, Kuis. Maraming salamat, Kuis Burudong. Naghahanap si Brian, no? Doon po sa hindi na pakitamsak naman po yung kay Brian's vlog, yung binaba niyang link. Kuis Edmar, mega lot shoutout. Edmar Jupiter. Mega lot shoutout sa'yo. May jacket ka na. Kuis Burudong, may jacket na rin yan. Pabyo naman po ng short video. Nagbaba po si Kuis Edmar ng link niya. Paki-view naman po sa inyo. Thank you po. Thank you po sa inyo. Paki-view na lang po yung kay Kuis Edmar. Patamsa ka na lang po. Kung hindi pa kayo dikitan nyo na rin po. Thank you very much po sa inyo. Okay, Kuis. Thank you.
Cynthia, pakitamsa ka mo naman yung ano, yung Edmar Jupiter. Cynthia. Lin, nandiyan ka pa, Lin? Pakitamsa ka mo naman. Cynthia, patamsa ka mo yung kay ano, Edmar Jupiter. Tamsak dikit. Burudong si vlog. Done by Lin Tamayosa. Ah, Dan Tamsak Edmar. Thank you, Cynthia. Okay lang, okay kaling, okay. Okay lang, sige, oh. Okay, iwan mo na yan, paano ko na lang. Pakidikita naman po, pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Noe Kaleng, please. Thank you very much po sa inyo. Cynthia, makipagdikitan ka sa kanila, oh. Thank you sa paharang mo dyan, Lin. Salamat. Thank you very much sa paharang mo. Thank you. Noe Kaleng OTW. Tamsak Dikit. Edmar Jupiter. By Lin Tamayosa. Dano sa'yo si ano. Thank you sa paharang mo dyan, sweet. Sweet lalabs, thank you. May galaw chat po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Dan Noe Kaleng by Cynthia San Andres. Thank you, Cynthia. Noe Kaleng. Dan na raw sa'yo si Cynthia. Cynthia San Andres. Salamat, Kuis Brian by Edmar Jupiter. Thank you very much for coming, Kuis Edmar. Lim Tamayosa, salamat po. Okay, Kuya Edmar, okay lang. Sige, tulog ka muna. Alam ko, puyat ka rin eh. Salamat ha, salamat sa pagpunta ha, Edmar. Kuya Edmar, thank you. Harang played Dan, thank you. Thank you, sweet. Baba ka channel mo, Abi. Thank you po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Okay lang, Kuis Barudong. Okay lang. Thank you. Bakit baba ka ng link mo, sweet? Didikatan kanila. $4 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much po. Oh my God. Sandali lang po ah. Susunog. Hindi kita po kayo dyan.
Pasensya na po kayo, nag-ano lang ako. Tinignan ko yung niluluto. Maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po. Muntik, muntik na nga, muntik na. Oo, kay Isburudong muntik na. Patamkis naman po ng binabangling po ni Kuis Burdong. Sincha, pakiano naman oh. Ayun, thank you. Dan Tamsak, Burdong's Vlog. Thank you very much, Lynn. Thank you very much, Lynn. Oo, muntik na masunog. Muntik na masunog, Kuis. Thank you po very much dyan sa 2 million in the house. Maraming salamat. Sincha, pakitamsa ka naman yung kay binabang link ni Kuis Burdong. Saka yung coming LS niya. Oh. Thank you. Thank you po sa inyo. Mabakan link ka. Nadikitan ka na ba, Lynn, ni Kuis Burdong? $5 million in the house. Thank you very much po. Kuis, hindi na ako nakapunta sa LS mo kanina eh. Sa ilang araw na. Kasi pag sa umaga, namimili ako ng paninda ko. Titinda namin sa hapon. Busy. Ay, nagbaba ng link si Lynn Tamayosa. Pakitamsa ka naman po sa inyo. Doon daw po si hindi pa niya dikit. Maraming salamat po. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Lynn Tamayosa. $3 million in the house. Thank you very much po sa inyong pagpunta. Salamat po. Ay, meron atang Lin, may LS ata mamaya si si oo nga pala. Si Tata, kaya tamsa ka naman po yung link na binaba ni Lynn Tamayosa. Thank you very much po sa inyo. $4 million in the house. Thank you very much po. Unti pa masunog yung niluluto ko. Oh, my God, cold. Padikit naman po, patamsakan naman po yung binabang link ni Lynn Tamayosa. OTW Lynn Tamayosa, sabi ni Kuis Burdong. Thank you very much po. Dan, thumbs up.
Sweet Abby. By Lynn Tamayosa. Lalabs, nandiyan ka pa, Lalabs? Lalabs Sweet. Sweet Abby, nandiyan ka pa? Lalabs. Cynthia, nandiyan ka pa, Cynthia? Yan na yung main channel ata niya eh. Yan yung main channel niya. Yung ano, Cynthia San Andres. Yan na yun, Lynn. Maliit pa yung ano niya. Maliit pa yung bahay niya. Kaya ano, yan yung ano niya. Ewan ko lang kung ano yun. Ano ba yung ano ko? Oh, yun na rin ata. Ay hindi yan. 4 subs lang eh. Cynthia, andiyan ka pa, Cynthia? Oh, baka kumakain pa. Oh, hindi yan ang ano niya. Mag-go to channel ka na lang. Go to channel ka na lang, Lynn. Okay, thank you. Ay, anak ni Bless. Thank you very much for coming. Bless Life, thank you very much for coming. May jacket ka na. Thank you very much. Blessed Life. Nagtamsak lang ako kanina doon sa LS mo eh, doon sa silent LS mo. Kasi meron akong ano eh, LS ngayon. Thank you very much for coming, Blessed Life. Thank you. Anak ni Blessed Life, may moderator ka na. Thank you very much. So, pa-stay mo dyan, Kuis Brudong. Thank you. And thank you very much sa pakulay mo. Thank you very much talaga. Thank you sa patamsak mo dyan. Bless Life. Thank you. Anak ni Bless Life. Hey, thank you, Tata. Thank you sa patamsak mo dyan. Mega lahat sa auto sa'yo. Naubos na ata ang harang. May harang yan kanina. May harang. Hi, Don Ed. Mega lahat sa auto sa'yo, Don Ed. Thank you very much for coming. Love team, thank you very much for coming. Thank you very much for coming, Doned. Love you, Doned. Big out shout out, Don Eduardo, sabi ni Tata Labs. Thank you very much talaga for coming, talaga. Cynthia, yun daw ano mo, mag-ibaba mo yung ano mo, main mo. Didikitan ni Lynn Tamayosa. Cynthia. Didikitan ni ano, Lynn Tamayosa. Yun daw main mo. Baba mo yung main mo. Cynthia, baba mo rin yung main mo. Didikitan ni ano.
Mega love shout out, Cynthia San Andres, sabi ni Tata Labs. Wala ka pang channel? Mega loud shout out, Tata Labs, Bailin Tamayosa. Ate Tata, punta ako mamaya sa LS mo. Okay, Sika, punta ka mamaya. Mega loud shout out, Don Ed, Bailin Tamayosa. Dito po ako, di po ako marunong dito tayo sa YouTube. Ganun ba? Matututo ka rin yan. Madali lang naman yung matutunan. Subscribe lang ako. Okay lang yan. Okay lang yan, Cynthia. Mega loud shout out, Lynn Tamayosa by Love Team, Don Eduardo. Excuse me po, excuse me. Mega loud shout out, Cynthia San Andres by Love Team, Don Eduardo. Sorry po, sorry. Sino po na, napunta lang ako, naligo lang ako kanina. Kaya nagbaba po ng link si Tata Labs, ano naman po. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Tata Labs. Pasuyo naman po sa inyo. Oo nga meron ako sipon. Bless you. Matching lang, bless you. Sinipon ako, nagpunta lang akong palengke. Then naligo ko kanina, may sipon na ako Ewan ko. Dan Tata, Bailin Tamayosa. Mega loud shout out. The Ilocano girl. Kabsat, thank you very much for coming. Thank you very much po. Hindi pa, wala pang binibigay. Wala pang binibigay Wala pa. Pero na-message ko na siya. Mega loud shout out, Ilocano girl by Tata Labs. Kabsat Ilocana, thank you for coming Maraming salamat sa iyo. Thumbs up, Ilocana girl. Baka magalit Minessage ko na siya naibigay ko na. Mega shout out, Ilocana girl by Cynthia San Andres. Mega shout out sa lahat, sabi ni Cynthia. Okay, sige Okay, sige Bam. Nanalo ka din. Nabasa na niya. Pinasa ko pa nga yung link nung itong LS ko. Nakita na niya.
Ay, thank you very much. Ma'am Ilocana girl, thank you very much sa pakulay mo. Okay, thank you very much po sa inyong dalawa ni Don Eduardo. Thank you very much. Kabsat, thank you. Thank you very much sa pakulay mo. Thank you. Bagsak ka tayo, Log. Ano ka? Parang pag mula ako. Oo, nasend ko na Lin. Sinend ko na kay Sir Ryan. Thank you very much, Don Eduardo, tsaka Ilocana girl. Thank you very much. Talagang hindi ko malubos maisip talaga. Suportan niyo sa akin. Salamat. Pasuporta naman po yung kay Sir Ryan na link. Pasuporta naman po sa inyo. Patamsak naman po Sir Ryan. Yung pong binabang link ni Tata Labs, pasupport naman po sa inyo. Salamat po sa inyo. Salamat. Thank you very much po. Dan Tamsak, Sir Ryan. Thank you, Cynthia, sa pag-stay mo dyan. Ha? Pwede natin? Okay, lang pa tayo kanto pa dito. Madindiwag. Magsamandakis mo. Yung pong binabang link ni ni Tatalab sa Sir Ryan, pakitamsa ka naman po nyo, #tumbasbuhay. Pakitamsa ka naman po. Thank you very much po sa inyo. Welcome po, The Ilocano Girl by Linta Mayosa. Thank you po sa patamsak po sa inyo. Yung kay Sir Ryan, patamsak naman po. Lagay na lang po ng #tumbasbuhay. Sinja, patamsa ka naman yung yung binabang link ni Tata Labs, yung kay Sir Ryan. Tapos sa huli, lagyan mo ng #tumbasbuhay. Ryan Music, handa na po. Thank you very much, Don Eduardo. Happy birthday. Sino happy birthday? Yung kay kay Sir Ryan. Dapat pala tatalabs, ano? Ikaw ang nagpapa-hashtag. Tapos, nakalagay. Napaisip ako Don Eduardo. Ryan musikahan. Dan na po sa kanya, happy birthday. Thank you, Lynn, sa okay, Doc dyan. Okay na, Doc. $3 million in the house. Thank you very much po sa inyo. Papa!
May ano ko pa, may, di ba, ay, mamaya pa pala. May live ka, mamaya. Apa. Meron po adjust ko na, ay, in-adjust mo ba? Dan, Cynthia. Andiyan ka pa, Cynthia? Dan na rin sa'yo si Linta Mayosa. Ginawa mong 3:30. Di ba ano yun? 1:30? Okay, tamsak na kami din yun, Lilin. Hindi nila si Papa tayo, gago. King ng Jamaica. Bungo ko na ito, ikaw mo na. Kabisat Ilocano girl, thank you very much talaga. Hala. Ewan ko, tinatamad na ata yung si Cynthia. Cynthia, andyan ka pa, Cynthia? Buhayin mo raw yung channel mo, sabi ni Tata Labs. May binubuhay ng channel si Tata Labs eh. Yung napaiyak pa nga ako doon, yung buhay ano yun? Buhay OFW. Tinapos ko yun. Wala pong ano man. Thank you very much talaga, ma'am. Kapsat Ilocano girl. Sa suporta mo. Pinanood ko nga yung binubuhay mong channel yung sa lalaki. Tsuhin mo ba yon? Napapaluha ako dun eh. $4 million in the house. Thank you very much po. Pupunta nyo. Kuya ba yon ni Tata? Oo nga, napaluha ako dun eh. Ngayon nag-abroad siya para sa pamilya. Napanood mo din ba yun, Lynn? Tinapos ko yun eh. Ang laki pa naman views nun. 50,000 views yun eh. Ang laki ng views nun. $50,000 views. Siguro mga nanood doon, mga OFW na rin. Carried away sila doon sa ano, sa laysay nung kuya niya. $5 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much po sa suporta nyo. Salamat po marami. Kuys, thank you sa pa-stay mo ha. Kuys Burdong, thank you.
Ano, hindi ka marunong? Ay, ibig sabihin, hindi ka pa marunong? Ako, nakapag-aralan naman yan eh. Nakapag-aralan niya, Cynthia. Marami magtuturo sa'yo dyan. Ayaw nga pala, almusal na ngayon. 7 hours. Oo, tama yun. Madali lang maglagay ng profile sa YT. $6 million in the house. Thank you very much po sa inyo. Maraming salamat po. Tuturuan ka namin, Cynthia. Madali lang naman yan eh. Ako anong una, ganun din eh. Hindi ako marunong magbaba ng link. Hindi ko alam magbaba ng link. Dami nagturo sa akin. Tinuruan ako ng kaibigan ko. Tapos, tinuruan din akong mag-upload. Mag-upload ng mga videos. Kung paano. At saka yung tamang pag-edit. Hindi pa nga ako masyado marunong mag-edit. Magaling pa nga yung anak ko eh. $7 million in the house. Thank you very much po. Hindi ako marunong magbaba ng link. Ganun ba? Bet B, mega love shoutout sa iyo. Thank you for coming. Manang Aw, thank you very much for coming. Thank you very much. Bet B, may ano ka na, may jacket ka na. Thank you sa stay dyan. Okay, thank you Manang Aw. Thank you very much Okay lang. Okay lang, Bet B. Thank you. Okay lang. Okay, sige. Okay lang host. Sige Manang, sige Manang. Okay, Cynthia, sige, okay lang, Ay, nagbaba po ng link si Bet B. Pakitamsa ka naman po, yung hindi pa ho, dikitan nyo. Mega let's shout out. Kabsat Gina, thank you very much for coming. Thank you rin sa patamsak mo at sa paharang mo. Thank you very much. Gina Obanez TV. Thank you very much, kapatid. Nagbaba po ng link si Bet B. Pakitamsa kanya naman po yung hindi pa po dikit. Pakidikit na po sa kanya. Ay, ina. Talaga nga. Dan, Bet B, Bailin Tamayosa.
Hindi pa naman masyadong luto. Baka nga maubos yung gluten. Bibili na lang mamaya kung ano. Sige na. Okay. Dan Betby. Bailin Tamayasa. Thank you for coming, kapatid Gina. Thank you. 6 million in the house. Salamat po. Naging 4 million agad. Betby, connect kayo kay kay Linta Mayosa. Pasensya ka na, isang cellphone ginagamit ko eh. Mag-connect na lang kayo. Connect each other para Thank you all sa pagpunta nyo. Noe Kaleng. Pakitamsa ka naman po, binabang link ni Noe Kaleng. Magdikito na lang po kayo. Magtamsakan. Maglablaban. Betby, balikan mo na lang si Linta Mayosa. Mag-go to channel ka na lang. Thank you. Biharang na. Thank you sa parang ta. Uubos pala yun. Kay-line covers. Mega loud shout sa'yo. Mega loud shout out. Thank you for coming, Kay-line covers. Papa, Oh, okay na yan, brown. sige na Ikwam lang Basta unay nakset. Basta Jeko Okay. I-toast mo lang. Toasted lang. Dan Gino Banyes by Linta Mayosa. Noe Kaleng Dan Tamsak Dikit by Tata Labs. Thank you very much sa paharang kapatid Gina. Thank you very much. Noe Kaleng Dan Gino Banyes. See you. Nagliblawan na lang po kayo dyan. Thank you very much po sa inyo. Thank you very much. Maglablaban po kayo dyan, mga lalabs. Maglablaban na po kayo dyan. Ay, thank you very much, kapatid Gina. Thank you. Sa pakulay mo, thank you very much. Thank you. Salamat, kapatid Gina. Salamat. K-line covers, mayroon ka na yung moderator. Dan K-line covers by Linta Mayosa.
Maraming salamat sa iyo. Kapatid Gina, salamat. Nagbaba ng link si K-Line Covers. Tamsa ka naman po ninyo. Kung hindi pa po dikitan po ninyo si K-Line Covers. Cynthia, punta sa video mo. Pindutin mo ang 3 dots. Ganyan. Pinangato mo, anak. 3 dots. Share dyan. Pindutin mo yung at yun meron copy link. Press mo, balik ka dito eh. Paste mo dyan sa comment section. Yung sa link mo na yan. Tama yan. Tama, sabi ni Noe Kaling. Cynthia, ganun ang gawin mo. Umuulan ba dyan, K-Line? OTW sa'yo, Noe Kaling. By Gina Obanez. Tama yan. Watch before subscribe. Mga 2 minutes kayo mag-watch or kung short video, mga 3 minutes, pakitapos na rin yung video para tapos saka kayo mag-subscribe, mag-like, ganun. Saan ba yung lugar mo, K-Line? K-Line Covers done to you. Noe Kalem. Paka-return connect naman yung yung mga nagdidikit sa'yo, K-Line. K-Line Cover, thumbs up dikit, Tata Labs. Salamat. Gino Banyes by Noe Kaleng. Bago kayo magdikit, panoodin nyo muna ng mga 2 minutes or 3 minutes yung video kung mahaba. Kung maiksi naman, tapusin nyo na para tapos saka kayo magdikit, mag-sub, tapos sub all. Hindi malalagas yun. Garantisado yun kasi pinanood nyo yung video eh. Saka yung comment nyo according dun sa video para hindi ma-spam. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Tata Labs. Pasuyo na po sa inyo, Noe Kaleng, Klein Covers. I-hashtag tumbas buhay po ninyo. Hashtag tumbas buhay kay Sir Ryan. Sir Ryan po yan. Pakitamsa ka naman po, pasuyo naman po. Sa mga dikit sa akin, iwan lang kayo ng bakas yung main nyo para masuklian work mode pa po. Okay lang, Noe Kaleng. Sige, okay lang. Pasupport naman po yung binabang link ni Tata Labs kay Sir Ryan. Tikman niyo. Sino mami ano? Hashtag tumbas buhay. Naman po, tamsakan nyo naman po. Salamat po sa inyo. Beth Borromeo, Beth Bironyo, tamsak dikit. Si Beth B. Kinain na naman yung aking chatterbox Bet B, andiyan ka pa, Bet B. Thank you sa stay. Klein Cover. Saan yung lugar mo, Klein?
Kami ginagawa si Lynn. Yum, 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 yum. Kita na, ibus lang gisarap na. Sige lang ko ang minuto. Tingnan talaga, ibus lang gisarap. Thank you very much po. 1 million in the house. Muuna ka. Okay, tamsa ka naman po yung binabang link ni Klein Covers. So yun naman po. Maulan dyan sa lugar mo, Klein. Saan ba yan sa inyo? Two million in the house. Thank you very much for coming. $3 million. Maraming salamat po sa pagpunta po nyo. 4 million in the house. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni ni Klein Covers. Ay, natabunan na ba? Malayo na. Ay, ito ba? Oh, malayo na din. Eh, tatanong ni Tata kung na binaba mo. 5 million in the house. Thank you very much po. Tamsakan ko na lang mamaya, Lin, ah. July 31. Ayan, binaba na niya yung upcoming LS ni Lynn Tamayosa. Paki-tamsa ka naman po yung binabang link ni Lynn Tamayosa. Pasuyo na po sa inyo. Kayline. Sinsya, andiyan ka pa, Sinsya? Noe Kaleng, andiyan ka pa? Huwag niyo po kalilimutang magtamsak kayo sa pakisub na rin po yung hindi pa ho dikit sa akin. Thank you very much po yung mga pumunta. Oo nga eh, meron na ba? Salamat ka. Mamaya pa ako kakain pagka sabagay, papakuha na lang ako sa anak ko ng kainin ko. Salamat. Mangangkan? Maraming salamat po sa 4 million in the house. Thank you very much po.
Kailan pakitamsa ka naman yung ano, binabang upcoming LS ni ano ni Linta Mayosa. Kailan? Pasuyo naman, thank you. Ayan, yung binabaring ano, yung binabang link ni Tata Labs, tamsakan mo na rin kay Line kung tamsakan mo na rin please. Thank you kay Line, thank you. Malakas ang ulan dyan sa Cavite. Dito ang init-init. Init dito. Tignan mo, init oh. Init no. Iba talaga ang weather dito sa ano sa norte. Ang init, sobra grabe. Kailan nandiyan ka ba, Kailan? One million in the house. Thank you very much po. Dito ang init. Wala man lang kadagim-dagim. Sobra grabe. Excuse me. Bahin Diyos po. Nga na, electric fan pa nga ako. Init. Maraming salamat po sa mga nagpakulay. Ma'am, kapatid Gina Kubanyes, maraming salamat. Shoutout po, Noe Kaleng, Dan Tamsak sa premiere watching dahil sa Okra. Full watch with paharang, no skip ads. Dikit Kalimbang po. Noe Kaleng. Hello, Cynthia. Salamat sa pag-stay. Kapatid Gina, salamat. Sinunod mo ba yung sinabi ni Owe Kaling kanina, Cynthia? Yung 3 dot, pipindutin mo yun. Hindi mo na makita. Dali lang yun, sundan mo. Masusundan lang yun, masusundan. Dali naman punta, ano yun? Masusundan mo yun, masusundan mo yun. OTW, Tata Labs.
Sabi ni Kayline Covers. Pero parting Region 4 ka ba, Kayline? Kasi maulan daw sa Cavite. Yung si Lynn Tamayosa na taga ron niya sa ano, taga ron niya sa Cavite. Connected to Sir Ryan. Thank you, thank you. Nilagyan mo ba ng ano, hashtag tumbas buhay sa huli? Kayline? Hashtag tumbas buhay. Ay, nagbaba si kapatid Gina ng link. Pakidikitan nyo naman yun, Kayline. Pakitamsa ka, dikitan. Kung hindi pa kayo dikit, pakidikit nyo na lang si Gina Obanez TV. Mabait yan. Pag kulang ang WH nyo, bibigyan kayo niyan. Si Gina Obanez. Pakisupport naman po yung binabang link ni Tata Labs kay Mami Tani. Yung link na yun. Ay, LS din po yan si Mami Tani. Punta po kayo dyan. Nagpaparoleta po yan ng mga subs, ng views. Baka manalo po kayo dyan kay Mami Tani. Mabait po yan si Mami Tani. Pakisuporta naman po yung link na binaba ni kapatid Gina. Pakisuyo naman po. Pakitam sa kanya naman po. At yung hindi pa po dikit, dikitan nyo po. Pasuporta naman po kay Mami Tani. Yung binabang link ni Tata Labs. Thank you very much po sa inyo. Si Thank you, kapatid Gina. Chat ko na lang sa iyo mamaya ta. Hanapin ko pa yung name niya daw, no? Pero yung first name niya, Danilo. Nalimutan ko na yung apelyido niya. Yung walang kamay. Oo, tatanda ko yan. Sobre Peña. SOBREPENIA. Sobre Peña. Supreno. Dan Mami Tani, Don Eduardo. Dan Mami Tani, Lynn Tamayosa. Natamsakan ko na rin kanina kay Mami Tani. Pakisuporta naman po yung kay Mami Taning link. Saka yung kay Gina Obanez. Pakisupport naman po dito po sa taas. Gina Obanez. Support naman po. Thank you very much po sa inyo. Hindi nagprito si Kuya. Ay, nakita mo yung link niya.
Pakisupport na rin po dito ang binabanglik ni Tata Lab, si Danilo Sobre Peña. Ano po yan? Ah, ano yun? Wala po siyang mga kamay. Wala po siyang kamay, wala po siyang paa. Pero nagbablog po siya. Ang pampindot po ng kamay ng cellphone, yun po isang daliri lang na maiksi na ginaganon lang niya sa cellphone. Maawa po kayo sa kanya. Talaga napakabait po niya, napakasimple. Nandito na po yan sa Pangasinan, pero dati po yan taga Quirino. Ilocano po siya, Ilocano. Danilo Sobre Peña. Yung link pong binaba ni Tata Lab, pa-support naman po nito si Danilo Sobre Peña. Ano po siya FWD. Pero vlogger po siya. Ang kulang na lang niya ay watch hour. Watch hour na lang kulang niya 1,000 higit na yung saging niya. Kulang na lang sa kanya watch hour. Danilo Sobre Peña. Naman kay Line, paki-suporta naman yung mga link na binaba ni Tata Labs. If you have time, kapatid Gina, paki-suporta naman po si kapatid Gina. Yung po kay Mami Tani, #tumbas buhay sa huli. Salamat po. Paki-support naman po yung mga binababang link ni Tata Labs. So yun na po sa inyo. Wala man wala. Pa-support naman po yung kay kapatid Gina. Kapatid Gina, kay Mami Tani, pasuyo naman po sa inyo. $2 million in the house. Thank you very much po. Okay, so pakitamsa ka naman po yung mga binabang link po ni Tata Labs. So yun naman po sa inyo. Tsaka ito po kay kapatid Gina, pakisupport naman po. Saglit lang po Noe Kalen.
K-line covers. Mali ko na. Ang pagkakindi. Yung may kalim. Bakit ay bakit? Thank you very much po. 3 million in the house. Maraming salamat po sa pagpunta nyo. Pasuyo naman po sa binabang link ni Tata Labs. Yun po kay Ronald, Danilo Sobre Peña. Tsaka po yung kay kapatid Gina. Paki ano naman po. Paki-suporta naman po. Paki-thumbs ka naman po. Kung hindi pa po kayo dikit-dikitan nyo naman po. Thank you po sa inyo. Shoutout po, Tani Tolentino Dan, thumbs up. Second upcoming premiere Dan, watch sa video. 4 minutes and 16 seconds. The beautiful park in Abu Dhabi with 4 na harang, no skip at dikit kalimbang po. Thank you very much. Kapatid Gina, thank you ah. Mami Tani, hashtag tumbas buhay. Pasuyo naman po para ano. Arsa lang makakaalam yan. Hindi na po kakalimutan mag-connect para mabalikan po kayo nila. Nagbabalik po yan si Mami Tani. Napakabait po niyan. Wala na to si Baby B. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po sa pagpunta sa LS ko. Dog. Maraming salamat din sa nagpakulay. Oh, namos Kapatid Gina, Luis Burdong, dog. Namo, pati ka. at kay Kabsat Ilocana Girl, and Don Eduardo. Gamit ka man. Maraming salamat po sa inyo. Huwag niyo lang kalimutan mag-comment para mabalikan po kayo. Yun dun sa mga binabang link ni Tata Labs. Maraming salamat po sa inyo. Mega shout out sa 3 million in the house. Salamat po. Hindi po kakalimutan hashtag tumbas buhay. Namo, pakalain dati ka lang walay. Pakitama ka naman po yung binabang link ni Tata Labs na Breda, kay Breda Versosa.
Huwag niyo lang po kalilimutan sa comments po sa huli. Hashtag tumbas buhay. O, hashtag tumbas. Salamat po. Yang. Sorry po. Ngala ka man ng anak ko. Rep. Opo. Dinet ka po. Please connect my channel po. Pa-watch lang po at paiwan lang ng tamang bakas. No worries. Nagbabalik po ako. Nag-full watch di po ako sa mga skip, no ads. No skip ads. Wala pong LS. Doon naman po sa mag-connect kay kapatid Gina, huwag niyo kakalimutan mag-watch po na almost siguro mga 3 minutes, 2 minutes ganon para mag-iwan po kayo ng bakas. Babalikan po kayo niyan. Ni kapatid Gina. Okay lang, Lin, okay lang. Thank you very much, Lin. Mas kata si Rupan. Ano daw? Namba mo matanda mo mangalan na kita malan. Marami kayo makukuhang banana sa mga binabakong binabako, bell, all nyo lang para updated kayo. Pabaliga pa. Oh, yun din sa mga binabang link po ni Tata Labs. Tsaka yun po sa binabang Hindi ko yan kinig. link ni yung kapatid Gina, mag-iwan na po kayo ng bakas, babalikan po kayo niyan. Huwag po kayo mag-alala. Nani papansin. 4 million in the house. Thank you very much po. Pakitamsa ka naman po yung premiere na binaba ni Tata Labs. Premiere ni Tata Labs na premiere niya. 22 ba yan? Ay, 20. Ano na pala kayo? 28 na pala ngayon. Esther Channel. Ay, oh. Hindi ko napansin, sorry. Esther Channel, mega let's out sa'yo. Pasensya na, hindi ko napansin. Natabunan na. May moderator ka na, Esther. Esther Channel, thank you sa patamsak mo, ah. Thank you. Meron ka ng jacket, Esther. Mega let's out sa'yo, Esther Channel. Tamsa ka naman po yung binabang link po ni kapatid Gina. Tsaka yung binabang link din ni K-Line Covers, pakitamsa ka naman po ninyo. Esther Channel, nandiyan ka pa. Meron ka ng may moderator ka na, Esther Channel. Kailan mag-iiwan ka ng bakas, ha? Pag dinikitan mo si kapatid Gina para mabalikan ka niya agad. Yes, sir.
Kailan covers, puntahan mo lahat ng binaba ng link ni Tata Labs. Marami kang makukuhang banana sa kanila at huwag kalimutang #tumbasbuhay vlog. Salamat. Yung kailan, puntahan mo yung mga binabang link niya. Yung kay Ronald, yung premier ni Tata Labs. Sabagay na okay mo na kailan yung kay ano eh, kay Sir Ryan. Kay Mami Tani, kay Breda. Esther Channel, thank you sa pagpunta. Mia Bolondro, mega loud shout sa'yo. May jacket ka na, Mia. Esther Channel, view naman po ng new upload ko. Salamat po. Pa-view naman po ng binabang link ni Esther Channel. Salamat po sa inyo. Okay na Premier Tata Labs, sabi ni Kayline Covers. OTW, Esther. May Balondro. Nagbaba siya ng link ni Mea Balondro. Thank you for coming, Mea. Nagbaba po siya ng link. Pakitamsa ka naman po. Kung hindi pa po dikitan niyo po si Mea Balondro. Salamat po sa inyo. Thank you very much po. 6 million, 5 million in the house. Salamat po. Esther Channel Dan po. Sukli, sabi ni Mea Balondro. Yan, nagbaba po ng link si Mea. Pakibalik ka naman po si Mea Balondro. Esther Channel, pakibalikan mo si Mea Balondro. Dan Esther by Kayline Covers. Esther Channel, andyan ka pa? Esther Channel, balikan mo si Kayline at saka si Mea Balondro. Kung di kita na lang kayo dyan, pasensya na kayo. Isang cellphone ang gamit ko eh. Okay, Kaleng. Thank you very much sa pagbalik mo. Thank you. Attack Team Gagamba. Grow as one team power. Attack Team Gagamba. Welcome. Welcome, Team Power. Thank you sa pagbabalik mo Nawi Kaleng. Kayline Covers, pakipuntahan mo ang mga binaba ko kasi hindi nakapagbaba ng bahay si Tatay Tumbas. Kaya ako ang nagbababa. Sunod, makapagbaba na yan pag dalawa na CP niya. Okay, thank you, Tata. Kayline Covers, thank you Naunawaan mo. $4 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much po. Thank you very much.
May Balondro. Esther Channel, nandiyan ka pa? Yung mga dinikitan mo kailan, lalagay mo sa huli, hashtag, hashtag tatalabs o hashtag tumbas buhay, pwede na yun. Para ano, para makita nila, para mabalikan kanila. Nagbabalik yung mga yan. Pwede mo pang puntahan ng mga LS niya, nagbibigay ng mga banana, ng mga juice. May paroleta yung mga yan. Sina Mami Tani, si Sir Ryan. May mga paroleta yan. Nawag ka lang, andyan ka pa. Kasi lang ako ta. AJP June. Sino ba yun? Si ano? Si Kaylen Covers. Sandali naman guys ha. CR lang ako. Tinataas mo yung bubong? Ha? Dapat tinalian mo na maigi. So siya na po, nag-CR lang po ako, nag-CR. Si Mia Balondro. Wala na ata si Mia Balondro eh. Kasi nagdikit siya kay Esther Channel, hindi na ano. Wala na si Esther Channel. Malis na. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay ninyo. Thank you very much. Kaya po, pag may dalawa cellphone ko na ako na po yung magbababa ng mga link na yan. Mayroon po kasi pag isang cellphone ng gamit eh. Kumain ka na ta? 3 million in the house. Thank you very much po sa pag-stay po ninyo. At 30 billion thumbs up. Salamat po. Hirap na lang kung may sipon. Ano ba yan? AJP June. Mia Balondro. Esther Channel.
Mega shoutout. 3 million in the house. Salamat po sa pag-stay po ninyo dyan. K-line covers. Ninja lang pala yung ano, Mea Balondro. $3 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Kahit ako umisipon si Tumbas, DLS pa rin. Kailangan kasi. AJP dyan. Mea Balondro, andyan ka pa? Mea Balondro. Thank you very much po sa 3 million in the house. Oh, ninja, oh. Tatlo pa nga eh. Ninja yan, ninja. Pero yung KK line, mismong main niya yun. Yung KK line covers. Mismong main niya. Mea Balondra, andyan ka pa? Iya. Saka si Esther Channel, andyan ka pa? Thank you very much po sa 4 million in the house. Mia Balondro. Andyan ka pa? Thank you po sa pag-stay. 4 million in the house. Shoutout po, Tata Labs Dan watching sa video na 6 minutes and 21 registration car Pangasinan Dan. Pangasinan Dan watching full. Pack, no skip ads. Tikit Kalimbang po. Tata Labs, okay na pala yung kaya ano. Ay, nandirin nga pala kay Breda, no. Natabo na nata. Wala na si Esther Channel. Tata Labs, dan na pala si kapatid Gina sa'yo doon sa registration car Pangasinan Dan. Pangasinan car Pangasinan. Thank you very much, kapatid Gina. $4 million in the house ay kay Brother Versus. Natabunan na ta.
Yang. Yang. Yan si Kuya. Thank you very much po sa 4 million in the house. Thank you po sa pag-stay. Tabunan na yung kay Brenda ta. Layo na, nasa taas na eh. Ito. Ba yan? Thank you very much po sa 4 million in the house. Mea Balondro, andyan ka pa, Mea. Noe Kaleng, andyan ka pa, Noe Kaleng. Salamat po sa pag-stay po niya ng 4 million in the house. Salamat. Di ba yun yung may kulay, yung Kuwaiti rice? Yung niluluto na, kasi yung may nilalahok dun eh, yung nagiging yelo. Sumakit ang tiyan ko, Kuwaiti rice. Maganda pa yung puti. Di ba yun yung may kulay yung kulay yung yung kulay dilaw, yung parang sinasangag. Ako sa bango-bango pa nun. Kasi nasa Maynila ako, meron akong amo doon na Iranian. Ay, ano ba Iranian ba? Oh, Iranian. Ganun ang nila, pagkain nila. Lakas pa nila soft drinks. Kuwaiti rice. Mabango. Mabango ang amoy nun. Kuwaiti rice na yan. Binigyan ako ng food kahapon ng friend ko. Hindi ko naubos. Kaya sumakit naman at eh kahapon po pala, ba't kinain mo pa? Oh, yung dilaw. Oh. Nakita ko na yun.
Yung kay, bali, Arabian rice yun. Hindi hahalo dun eh. Kaya mabango. Sarap. Ang gandang tingnan. Pero pag kinaya mo naman, oh, masarap yun. Kunin yung kaso, hindi talaga tanggapin ng oh. Hindi kayo compatible ng pagkain na yun. Okay, sige, sige. Kumukulog. Uulan dito. Sige po dyan sa 2 million in the house na nag-i-stay. Salamat po. Dali lang ah. Dali lang po. Kain tayo fishball. Ha? Di ba may isda dyan, nak?